Dahil sa pagpapalit ng mga bagong sekretary sa iba't ibang ahensya ng bagong administrasyon, lalo na sa Department of Public Works and Highways, ay hindi naman umano maapektuhan ang mga proyektong kasalukuyan ng ipinapatupad. Ito ang kinumpirma ni Engineer Arthur Torillo, ang tagapagsalita ng 3rd Engineering District ng makapanayam ng news team. Actually, yung pagpalit ng administrasyon, nandito tayo sa kalagitnaan ngayon ng ating taon, di ba? So, alam naman natin na yung ating General Appropriations Act is lumalabas yan by November or as early as October, nagbibid na kami short of hour. Kasi para yung implementation, pagpasok na susunod na taong direksyon. So ngayon ang nangyari, ang inabutan ngayon ng bagong administrasyon o itong bago natin secretary is implementation na ng project for 2022. So lahat ng projects natin ngayon, naibid na natin lahat yun, nag-i-implement na lang tayo. So tuloy-tuloy naman yung ating pag-i-implement ng project. Ayon pa sa opisyal na sa ngayon kasi ay mayroon munang pansamantalang itinalaga ang kagawaran ng mga undersecretary para sa mga rehiyon na kanilang nasasakupan. Nagkaroon lang, latest lang dito sa ating departamento sa taas, nagkaroon lang muna sila ng interim na supervision authority in jurisdiction ba. Merong mga itinalagang undersecretary at assistant secretary. So, to look over yung mga regions, halimbawa sa Region 4A, Region 4B, NCR, merong isang USEC na ahawa. Ganon din sa Visayas and Mindanao. And then, ganon din sa mga bureaus, yung Bureau of Maintenance, Bureau of Construction, Bureau of Design, merong nakatalaga rin dyan ang assistant secretary. At doon sa technical services naman natin, meron ding itinalagang undersecretary naman. Dagdag pa ng opisyal na sa ngayon ay may mga proyekto na silang proposal para sa taong 2023. Pwede ang propose namin for the next 2023, total ng 203 projects. Ito, proposal pa lang ito. So by sasubmit, nakasubmit ito doon sa taas by August. Or September, lalabas na yung INEP, yung National Expenditure Program na manggagaling doon sa central office natin. Pero ang proposal natin is nasa almost 13 billion. Hindi naman na-approval natin ito dahil alam naman natin yung budget ng Pilipinas, hindi naman ganun kalaki para proposal, hindi naman ganun kalaki para dito sa region, sa district natin. Kabilang naman dito ang budget para sa konstruksyon ng Bayadak na magkokonekta simula Biwok hanggang Barangay Siksikan. Although isa sa nagpalaki dito, meron tayong 1 billion na proposal dito para doon sa implementation ng ating Bayadak. So meron tayong 4 na 250 million para doon sa natin sa Bayadak natin. Tapos yung iba doon is yung puro regular infra na natin sa Tulay, Kalsada, at kung iba pang mga local infra project natin. Ang pinakahuling update natin dyan, although hindi tayo masyadong binibigyan ng updates ng ating central, is nagkandak pa lang sila ng soil investigation para doon kung anong klaseng pundasyon ang ilalagay. Kasi alam naman natin dumaan yan dito sa medyo sa dagat dumaan. So yun yung pinakahuling merong consultant peer na hinayang yung ating central office para investigahan kung anong klaseng pundasyon ang pwede ilalagay. Basta Radyo i-bandera mo!